Hello guys, good morning. Ayun, nagmamadali ako. Nahabol ko yung misa sa Baclaran 10 AM kasi pupunta ulit akong dito sa bazaar. May mga pinapadala si Aiko na stocks. So, ayun, naghilamos lang muna ako kasi gusto ko pa sanang maligo kasi ayun, hindi na ako makakahabol sa misa, tsaka novena. So, ayun. Nagkano naman din ako. Mamaya pag uwi. Bago pumunta sa sa bazaar. Maliligo ako. Ayan. Naghugas naman ako, guys. Ayan. Tapos pulpos na lang. Ayun na. Ukora na tayo. Hindi na ako magkikilay siguro. Okay na yan. Madalian lang. Baka kasi wala akong masakyan pag Wednesday kasi ang hirap din sumakay sa jeep. So, caravels na to. So, tara. Ina-upload ko na pala guys yung vlog na na-edit ko kahapon. Kalimutan ko magdala ng payong. Buti hindi masyadong mainit. Mukhang ulan na naman mamaya. Oh. Namumulan naman ng kulimlim sa kalangitan. Ayan, sakto lang din yung yung dating ko. Pero bibili ako ng payong dyan sa kabila. Saan may mabilhan? At sayang yung katurok natin ng gluta. We're here guys. Pinutulan na pala yung dito, puno. Kasi konting itong gitna na lang ng simbahan ang nakikita dati. Ayan. Kaya umaliwalas. Ayan, kakatapos lang nung last na misa. Sakto. Tapos na guys. Ayan. Ulan. Basa ng kalsada. Parang ako nakakabili ng payong. Ayan, huwi na tayo. At marami pa akong ipe-prepare na dadalhin sa bazaar. Bili tayo sample. Pengi akong asinti May sili. Apo, ma'am. 10 piso lang. Bili akong 5. Saka nakabili na ako ng payong. Sige. Okay na. Hello guys, magandang hapon. Ang ginawa naman. Wait lang. Oh. Ayun, papunta na akong bazaar. Ako lang yung mga stocks papadala si Aiko. So, inantay ko pa kasi yung palalambog ng isang product na kailangan niya sa bazaar. Okay. Ako lang pupunta. Wala si Bunso Gusto ko sana isama si Bunso kasi wala siya. Tapos ayoko din kasama si Froggy kung napapansin nyo diba. Ilang na wala siya sa vlog. Ilang linggo na kasi nabubuisit ako sa kanya. Nag-away kami. Dahil sa driving niya. Driving niya pa rin ang concern ko sa kanya. Alam mo yung mayat-maya na mayat-mayang busina. Tapos overtake pa. Yung gano'n. Ayoko yung basta. Kaya sabi ko kung di mo ko kung di mo ko mabibigyan ng payapang biyahe, wag na lang. Mag-grab na lang ako or ako na lang magdadala sa sasakyan. Kaya yun. Tenga siya sa bahay ngayon. Nakakainis kasi. Hindi naman kailangan mag-overtake, mag-overtake. Hindi naman nagmamadali. Tapos yung mayap-maya ba na bubusina ka? Kaloka. So, yun lang. Nagtataka lang kayo. Ay, sugal naman. Bilisan nyo. Nakaano lang kasi ako rito eh. Tawagan ko na nga lang. Bawal na kasi mag-park dito. Lagi nang may nanguhuli. Tapos, good news, may parking na sa likod yung mga tenant. Kasi, medyo, maglalakad ka pa. Dito na ako may pasuyo. Naka-hazard lang ako eh. Baka tow ako dito eh. Oo, si Tonton dala ko. Sige, bye. Oo, ako lang. Mamaya pa ako uwi eh. Mga mga gabi pa. Okay lang. Mabigat ba?
Unti-untiin ko na lang. Hindi ko naman lahat ano yun, isang bagsakan. Unti-untiin ko na lang. Kasi mamaya pa ako uwi. Sige. Bye. Ayan na, 2 box. Isa sa likod, isa dito. Dapat sasamahan ako ng pinsan ko. Sabi ko, hindi na kasi, uuwi din ako. Binuuwi din. Tawag din. Mamayang gabi na ako uwi. Si Aiko na yung kasabay ko pag uwi. Para may kasama siya dun sa bazaar na yun. At bukas hindi ako pupunta at holding. So let's go na guys. Malapit na ako guys. Mabilis lang ang biyahe. 15 minutes lang siguro. Kaso, ayun nga, mahalang toll. Kaya hindi ako everyday na pumupunta. 164 ata, diba? Tapos balikan pa. Tapos parking pa. O diba? Kaya si Aiko na lang ang pinapabantay ko. Napupunta lang ako pag magdadala ng stocks. Yung ganon. So, ayan. Lapit-lapit na tayo. Punta muna ako guys, Watson. Bibili dapat ako ng merienda namin ni Aiko sa Goldilocks. So, punta muna ako dito. Bili ako nung shampoo ko sa dandruff at grabe na naman yung balakuba ko. Flaky na naman. Sa Watson's ko lang kasi nakikita yun or nabibili. Available. Ayan. Ito lang guys, ang bukod tanging nakakatanggal sa tawag dito? Sa balakuba ko. Selsun Blue. Pro X Extra Strength. Paraw lang naman Ito na lang siguro. Tapos kuha rin ako nito para pang travel size. Kain tayo guys. Yes. Kain tayo. Saan? Sa Goldilocks. 75 lang. Oh my God. Kain. Maling tuloy ako. Healthy. Sa baba. Nanap mo pa ba yung dalawa yung? Ay, grabe. Aray ko. Aray, yung supa ko. Kailangan butas-butas na guys. Tara. Naku, umihi ka na naman. Brutus ka. Converts ka. So, ayun guys. I'm here na sa bahay. Ayun. Mag-ano na ako. Hindi na ako kakain kasi nag-ano nga ako dun sa bazaar, diba? Ano ba kinain ko? Lumpiang sariwa. So, ayan. Mumutok yung blush on ko kasi nag-demo ko dun kanina sa isang buyer. Kung pang ano daw yung sa Chavez Cosmetics. S-Cosmetics. Yatin tayo sa aking face. Shht! Ayun, nagpasa pala yung ano ko guys. Ayun, mata na niya. Patong. Saan ba kayo papatong? Ayun, nagpasa yung injection sa akin kahapon. Pero normal lang naman yan. Ayan. Tada! Para akong inanano. Parang binugbog. So, ito yung malala. Pero kaya lang, hindi naman masakit. Panagulat lang ako kaninang umaga. Sabi ko, nagpasa siya. Kasi nung last time, parang ganitong pasa lang. Ayan. Kakapaganda natin. Yan na pa pala. Kabila wala naman. Ay, konti. Yan na. Oops. Yan lang. Parang konting-konting pasa lang. Pero anyway, bilis lang ng mamana. Matanggal yan. Kaya nag-ano ko kanina. Nag-t-shirt ako para hindi mahalata. Ayun. And that's it lang guys for today's vlog. Yun lang ang ganap ngayon. Punta lang tayo sa bazaar. Hindi nga yata ako nakapag-vlog sa bazaar. Sa bazaar yung yung pwesto ko. Ayun. Sabi ko kay Aiko sa na ako babalik ulit sa Saturday kasi magkikita kami ni Mami V. Kasi may binili sa akin si Mami V na na coffee. Tapos kukunin niya yung niya, mini ref niya. Yung kagaya kay Anne. Nalagayan ng mga skincare.
So, yun lang guys. See you all tomorrow night. Maghihilamos na lang ako. Good morning. Magmamap muna tayo guys ng wiwi. Good morning guys. Ulit. Ayan. Maghihilamos muna tayo. Bago ang lahat. Ito yung gamit ko. Dininit ko siya sa tubig kasi masyadong concentrated. Ayan. Sobrang lakot niya. Hindi siya na-dispense pagpurin po. So, kumuha ko ng ibang bote. Sinalin ko yung kalahati at sinalin ko ng water. At nililot ko para magiging foam. Brutus na to. Ay, nako, siguro papansin ka talaga. Nako, pam talaga to pag may nakaanong camera eh. Mag-coffee muna tayo guys before anything else. Ayan yung sinasabi ko sa iyo na Valentos. Ay, nilagyan ko na siya ng sugar. Tapos ito siya. Trial pack pa lang yung binili ko kasi Maharlika girl. Itong anong to. Coffee na to pero sobrang effective niya kasi hindi ka manghihina tapos hindi sasakit yung ulo mo katulad ng ibang slimming product or slimming coffee yung ganun. Tapos mababawasan yung pag-crave mo and then more on water ka rin. So yeah, hati lang inaano ko 6 pieces ata is 1,000 kaya inahati ko siya isang sachet 2 araw sa akin kaya bali 12 days to. Yes Mickey, good morning. Ha? Sana yung na yan. Napakaingay kagabi ni Junior. Naluloka ako. Labas-masok sa kwarto. Tissue pa yung mga ako. Thursday pa lang ngayon. Kala ko Friday. Kaya sabi ko kay Aiko, hindi ako pupunta kasi coding ako. Thursday pa lang. Thursday pa lang pala. Hanggang dito lang yung laman niya guys. Ayan lang siya. Pero kalahati lang gagamitin ko. Kasi yung unang gawa ko nito, isang buo. Nanginig ako. Ang tapang niya. Kaya hati-hati lang. Ayan na yung laman niya. Tapos kalahati lang gagamitin natin. Pwede nyo i-add sa... Pwede nyo yung mag-add ng creamer, yung ganun. Pwede, allowed naman. Kumain ka na, auntie? May pasok si Emma? Nandiyan si Emma. Nandiyan ba? Ha? Inuupo. Di siya pumasok. Pupunta nga akong pupunta din akong Cartimar. Bibili ako ng kimchi. Wala na ako ng kimchi. Yung ginagamit ko pang sabaw. Wala nang fermented yun. Meron, last gagawin ko. Kaso wala akong enoki mushroom. Bibili na muna din ako. Kasi tayo. Ayun, ang ating bibilhin guys. Yung kimchi. Kaya nakikita nyo yan. Last na yan. Lulutuin ko ngayon. Kasi wala akong enoki. Kaya bibili muna ako sa Cartimar. Ayan, super fermented na to. Kaya sarap-sarap na neto sa sabaw. Tapos meron pa dong ibang kimchi. Pang side dish ko yan. Yan na muna.
na tayo guys sa Cartimar. Ayan, sinuot ko ulit yung damit ko kahapon. Kasi dito lang naman sa Cartimar. Ayan. Para gagawa na ako ng sabaw at si Emma kailangan din makahigop nun eh. Sarap kasi yun, maano sa lalamunan. Lalo na kapag may hangover ka, yung gano'n, ang sarap ng sabaw na yun. Kimchi jjigae. Yung favorite namin yun talaga. So, bibili ako ng ingredients. Maga pa yung mata ko, kaya gising ko lang kasi sorry naman. Ito ko sa bilihan ng mga gamit. Pumasok lang ako. Ang dami. Bagong tindahan yun guys. Lumabas na ako. Baka bawal mag-vlog eh. Pagalitan ako. So, dito tayo sa Darumaya. Bibili ng kimchi. Para gusto ko mag-taho na muna. Ay, Darumaya. Hindi, sa kabila pa. Japanese pala to. Na grocery store. Tapos, ito, Taiwan. Chongwa. Ayan. Yung gatas na yun po. Soybean milk. Parang bet ko. Pero dito na ako bibili ng, ay, doon na nga, tofu. Masan pala. Yan, Masan grocery. Today. So, bawal mag-vlog. Hanggang dito lang tayo. Uwi na tayo guys. Ito na yung mga napamili ko. Pakita ko na lang mamaya sa bahay. Kumain na siya, ante, hindi pa? Caramel. Ayan. Meron tayong lemon. Ano nga yan? Hiningal ako. Tapos onion. Lang naman ito, ante. Yung mga sa Korean restaurant. Grocery store. Ginagamit ko pang sabaw. Kaya yung maliliit na tofu na lang kinuha ko para sakto-sakto lang. Yan. Tapos inoki. Yan, magsasabaw lang muna ako. Pasuyin na lang, ante, palabas yung lumang kimchi po. Tapos ito na ipalit natin. Ayan. Para may ipi-ferment na tayo. Iba naman yan, ante. Pangkain lang yan, side dish. Ito yung pangsabaw namin, di ba? Yan. Tapos ito. Yung... Tapos, siyempre. Tofu. Yan. Tapos, ay, kabayo. Ito, yan. Tapos yan, pasok na sa ref. Tapos, ito masarap to eh. Snack. Seaweed. Tapos, noodles. Yun lang. Hindi ka bumili ng tinapay. Mamaya sa Pure Gold nila ako. Ito. Noodles. Tapos, yung mga soup base. Ito na guys, sinalang ko na, yan, nag-add lang ako ng pepper flakes para mas maanghang. Yummers. Pakuluan lang natin. What are you watching? Uy! Ala! Tinapon! Uy! Halika na! Uy! Oh, sige ka, masusuka ka na naman. Lulululo, tingnan mo yung bibig niya pati pulang-pula o kakaliptin to. Hindi ka na. Hoy! Ba't ba si Ching Ching? Hoy! O, tingnan. Ang cute mo. Mukha kang clown. Ching! Up! Ma-dirty dyan. Make me natawag, make. Up na. No, bala ka dyan. So, hello guys. Ayun, dito nga ako sa store. Halika, dali. Tingin ka sa vlog. Halika, dali. Lusyo. Ayun, akala ko guys, Friday ngayon. Labas kami. Di mo marinig. Yun, akala ko Friday ngayon. Kaya sabi ko kay Aiko, di ako pupunta kay Aiko kasi coding ako. Thursday pa lang pala. Kaloka. Well, anyway, sa ano na ako pupunta? Sa, tag dito?
Saturday na. Ayun, tapos baka umuwi kami after nung bazaar. Ihatid ko na talaga yung ano guys. Yung sofa. Tapos kailangan ko bumalik ng 26 kasi on September 27 may ano ko, may 3 days akong seminar sa Baguio. So, ano yun, all paid yun nung nagpapa-seminar. So, nabigyan lang ako ng chance ng isang slot kasi reseller ako, distributor ako sa isang product. So, ayun, kaya mag-seminar tayo ng 3 araw. Boy! Naano daw yung ano? Free lang? Saan dami? Ay, di pa kayo nakapagpaturo. Balik na lang kami. Nagalit sila sa check-up eh. Ano ba yun? Wala tuloy sasabihin ko. So, laters na guys. Nawala na yung sasabihin ko eh. Ayan. Okay na ba yung may leg na ako, no? Ayan, ito leg ng lola nyo. Little wants to play. Rain, rain, go away. Oh, pagod ka na. Tired? Rain, rain. Sira na pati yung umbrella mo. Grocery lang ako guys ng mga pagkain. Ayun, mga lulutuin. Oops. Ayun, mga lulutuin ni auntie. Next, pork naman tayo. Yung walang ano kuya? Walang balat? Walang balat. Mga 4 na piraso siguro. Ay, maninipis. 6 pag maninipis. Ba't ang ninipis? Sobra naman. Ilan na? Pang ano? Kare-kare. Ilang piraso na yan? Sige, 7. O, tama na. Okay na yun. Ayan, tapos ayun, pork loin and American ribs. Ito pork steak din to? Pareho. Doon tayo puro laman lang Okay na yan. Sa beef kaya. Char. Okay, yung amoy ng beef. Bahay na ako guys. Ayun. Kakarating lang na itong in-order ko sa Lazada. Maliit lang pala siya. Dog figurine. Sabi ko ilalagay ko kasi doon sa pinaglibingan ni Conan eh. Oh, ay si Conan. Pero naghanap pa ako yung mas malaki sana. Pero pwede na muna ito pansamantala. Ayan. Katabi nung nung halaman. Kung saan nilibing si Conan. Hello guys. Ayun, gabi na. Gabi na naman. Wala na tayong masyadong ganap kaya end ko na yung vlog. Ayun, ang dami kong iniisip ngayon kasi gusto kong umuwi sana ng probinsya. Tapos tawag doon. Kaso walang time. Gawa ng sunod-sunod nga yung bazaar. After namin mag-ingress sa 23, after namin sa 23, sa Festival Mall, October 1 to 15, meron pa. So, ayun, yung inaano ko na time na para makauwi sana, wala pa, kansilado na naman. So, ayun, baka after ng bazaar na siguro kami umuwi. Pero, ayun nga, gusto ko sana doon muna si Froggy sa probinsya, gawa ng, dito lang naman din siya sa bahay. Mainam na yung bantayan niya si Chris, lalo't, ayun nga, medyo nagpapasaway doon kay Nene. So, sabi ko, since hindi matame ni Nene, nahihiya na rin ako kay Nene, pati. So, sabi ko, mamaya, sasabihin ko pa lang na if pwede, doon na muna siya. Kasi ayun nga, after bazaar, may attendan na akong seminar, 3 days. Tapos, balik Manila na naman. Tapos, invest na naman sa festival. So,
So, yun. Sana pumayag siya. Since, ayun nga, wala din naman siyang ginagawa rito. Might as well, bantayan niya yung anak niya doon. Hanggang sa matapos ulit yung bazaar ko at makauwi ako doon. So, ayun. And makita natin yung update sa bahay, guys. Excited na ako. Ayun, ay kabit na yung mga blinds. Yung CR sa guest room. Nalagyan na rin ng inodoro and lavatory. Tapos, ayun. Tapos na magpintura sa loob. And, ayun, mga minor na lang naman. Gaya nung mga pintuan nga. Kasi, di ba, in-scratch ng mga doggy. So, inaano na lang yung minamasilya na lang ng mga pinto. Tapos, ayun nga. Hopefully, by October talaga tapos na, di ba? Para makapagpa-landscape na rin tayo. Lalo't sakto, maulan, madaling tumubo yung yung grass, di ba? So, ayun. And, bala ko din pala guys sorry, nandito ko kasi nagpapahinga si Emma at may sakit, kaya lumabas ako rito magchika kayo. So ayun, bala ko rin pati magpalagay ng CCTV. So may kumontak na sa akin, in-email niya ako, and yun nga, sabi ko sendan ako ng quotation para sa CCTV. Mapalagyan ko yung buong bahay sa likod, tapos sa gilid, sa may mga aso, and then yung sa harap, sa may driveway. So, ayun, hopefully, i-email niya na ako. Para, diba, ma-budget ko na. So, ayun lang guys, ang vlog ngayon. Itatry kong mag-vlog everyday. Pero, since sa mga darating pang araw, magiging busy ako lalo. Pag Burmans, diba, alam niyo naman na natitriple yung kabisihan ko. Kaya, ayun. Huwag kayong mag-expect masyado na may ipoproduce akong vlog. Pero, I will try my very best. Try! Talaga lang Pero, ayun. Hanggang dito na lang guys. End ko na muna. And maraming salamat sa mga loyal viewers ko. Ayun, nakakatawa kasi alam mo yun, kahit na bihira akong nakakatawa kasi kahit napasulpot-sulpot lang yung vlog ko, consistent pa rin yung yung mga nanonood talaga. Yung count ng mga nanonood is andun, hindi nagkakalayo sa bawat video. So, nakakatuwa. Maraming salamat sa inyo guys sa support nyo. So, that's it lang. Good night. We'll see you all tomorrow.